tayo, sir. Ito pa ang hinahanap ni Toyota dealer or ng service advisor po. Oo. Warranty booklet po and vehicle sales history po. Ito po. Yan, yan. Tapos, sir, free po yung oil and labor natin from 1,000, 5,000, 10,000 to 20,000 kilometers po. Oil and labor. Good for 24 months lang siya, sir. Pwede ma-claim ha. So, kung ano ngayon, January 2023, 24, 25, 26. Pero halimbawa ma'am, pagka pumatak siya ng 20k ng takbo na tapos hindi ko bumabalik, okay na ba yun? Okay lang, sir. Huwag na masyadong lapse dun sa 20,000 and dun sa po, cover date po. For example naman, sir, first 1,000 hindi mo agad na nadala. Okay lang kayo. Guys, pagka kumuha kayo ng sasakyan, hanapin nyo si Ma'am Denise, mag-PM lang kayo sa akin. Ayan, yun yung mabait na na car dealer dito sa North EDSA. Ayan, ilalabas na namin yung ilalabas na namin yung unit ngayon. Ayan mga guys. Ayan, okay ma'am, thank you ma'am. Ayan, okay, salamat. Ito na mga kaibigan, ilalabas na natin yung mama ni Ma'am Denise. Yun na, ito na. Okay, thank you. Ayan na mga Denise. Ayan na guys, nililinisan ni Kuya. Ayan, bagong bago. Sir. Ayan, thank you sir ha. Ayan mga guys, ito si Ma'am Denise. Ayan. Ayan. Yung mga freebies mo nito mo. Ito sir, Ayan. speedster, car disinfectant. Oo. Side visor po. Side visor, and then Floor mat. floor mat. Tsaka yung dashcam. Dashcam sir, ayan po. Okay. EVR dashcam. Sige po. Tapos Tapos, sir, yung tint, inform lang kita as in kakatint lang kasi Oo. dito siguro mga 2 hours ago po. Huwag niyo munang open close. yes po. Para po hindi mag-bubbles Mag-bubble. yung kasi papangit sir. Mm, Tapos sir, spare tire. spare tire. Ayan, spare Standard tire. set of tools po. Oo. Sir, yung tools natin ha, for Vios, iba-iba kasi ng mga Yes po. tools. Baka mahanapan niyo ko ng jack. Ito lang talaga yung meron ko for okay. Vios. So, kailangan Iba na kong... po kasi ang supply ni Planta for the set of tools po. Oo. Ayan mga guys. Tapos sir, ito, para lang hindi nyo accidentally open yung mga window, nakuha natin sir. Oo, At kasi least bagong 4 ano pa, days. ma'am, di ba? Opo. Kakatin lang sir. Tapos sir, sige po. Opo. Try natin i-start kung okay na po kayo sa pag... Sige ma'am. Start natin mga kaibigan ha. Okay, start.